tama ba? Ay nila mo sig tutuan ng mga istorya na dili tinuod. Kay mamanggapon tuo man din tuo man no. Kay di mangyapon na tinuod. Mas may pa di na lang mo to kay tinuod pa na. May pa magpuyon lang mo di na lang mo makitan ba? Tuo man na mangyapon. Mangyapon na tinuod na. Kuya nang mo. Ay mo to anak. Ito. Hindi mo sakitan naman naman. Totoo man na. Kung puyo mo ng malinawon. Eh sinitotoo ng mga binutbot. Sorry ang mga binutbot mga minarites. Ay ayaw na. Puyo na mo.